Guys, welcome sa another episode ng Rnb Lutong Pinoy. Ngayon naman ay gagawa tayo ng ituturo ko sa inyo kung paano gumawa ng pork chicharon. Tara guys, umpisa na natin. Bali, etong meat natin is nahugasan na siya, nalinis na. Ito. So ang gagawin natin is maglalagay lang tayo ng salt. Actually, ito guys, nalagyan na ng salt kanina. And then, naglagay na rin tayo ng konting ginisa mix. Ito, pampalasa natin. Salt at ginisa mix lang. I-add na natin. Konti lang. Yan, okay na yan. I-mix lang natin maigi. Bali, ang gagawin natin dito is i-wind dry lang natin. Kasi hindi naman pwedeng i-sun dry kasi alam nyo naman dito sa UAE bawal po ang buds. Hindi naman po bawal pero mas maganda na yung nag-iingat. Ayan po. Then, isasampay lang natin yan sa terrace. Eto guys, i-wind dry lang natin. Yan na yung mga balat. Yan. Kasi papasok pa kami, so iwan lang natin dito. Balikan natin mamayang gabi. Eto na guys, ang ating balat after 12 hours. Ang ating pork skin. Ang ginawa natin dito is wind dry lang. Wind dry lang po yan. Ng 12 hours. So, ang gagawin naman natin is slice natin ng maliliit. Then after that, pakukulaan natin sa mantika. Eto guys, slice lang natin yung pork skin. Ito. Tamang-tama lang yung skin para pagka prinito natin is sakto lang. Ayan guys, ganito siya kalalaki. Ituloy lang natin. Ito na guys ang ating slice pork skin. Nagpainit na rin ako dito ng mantika, then ilalagay na natin to. Lulutuin natin to guys ng mga 2 to 3 hours. 2 to 3 hours, ganun po katagal. Tiyagaan lang to guys. Sipag at tiyaga ang kailangan. Bale, ano lahat to guys, mga 3 kilos of pork skin. 3 kilos. Mahaba-habang haluan to. 3 hours. Eto na guys, after 25 minutes. Kung napapansin nyo, ang dami na niyang mantika. Ayan.
Haluin lang natin ang haluin para pantayin pagkakaluto. After 35 minutes, ito na po yan. So, sa kalahating oras pa siguro. Then, ready na ang ating pork chicharon para iprito. Mix lang natin guys. Pagtsagaan lang natin gawin ito. Mag-add din tayo dito guys ng garlic para pampabango dun sa chicharon natin. Lagay lang natin dito yung garlic pampabango. Ayan guys. Konting tiis pa. Konting tiis pa. Balikan natin ulit mamaya guys. Ito na guys, after 1 hour. Konting tiis pa. Konting taga pa. Halo lang ng halo. Ang bango ng bawang. Sarap. Malapit na guys ang ating chicharon, pork chicharon. Siguro mga 10 to 15 minutes pa, then pwede na nating i-drain or strainer. Haluin para palamigin natin. Ayan guys, kung naririnig nyo yan, pumuputok-putok na. Balikan ulit natin mamaya mga after 5 to 10 minutes. Eto guys, so malapit na oh. Mga lutuin pa natin ng mga 3 to 5 minutes. Ayan oh, pumuputok-putok na oh. Ayan, see, narinig nyo rin guys. Ayan. Balikan ulit natin mamaya mga 3 minutes after 3 minutes. Ito guys, okay na to. So, pwede na natin i-drain. Then, palalamigin lang natin. Mga 30 minutes to 1 hour natin palalamigin. And after that, pwede na natin i-prito. Switch off na natin. I-drain lang natin. Ito guys, nilagyan ko ng newspaper yung strainer natin para i-absorb niya yung oil. Excess oil. Hour, 30 minutes to 1 hour. And after that, gawin na natin prito ang chicharon. Pork skin chicharon. Homemade pork skin chicharon.
Eto na guys, magluluto na tayo ng chicharon. Painitin lang natin yung mantika. Eto na guys, pwede na ang ating mantika. Init na. Guys, oh. Ang lutong ng tsura niya, oh. Ito niya yan. Sarap. Chicharon, baboy. Pagkaing kutok batok. Chicharon baboy. Eto guys, tikman na natin. Masarap to. Check na natin kung malutong. Yan o. Sarap. Kahit wala na sausawan, masarap.
Gawa na rin po kayo. Sarap. Pwede itong pulutan. Pwede rin isahog sa munggo, sa gulay. Ayun guys, salamat sa panonood.